Be, tulungan mo ako si kumpara mo, nahihirapang huminga. Dali natin sa ospital. Ito ka na lang. Bakit? Kaya mo nang mamatay nang masolo na kita. Daddy, kung maging street foods ba ako, ano kaya ako? Street foods? Aba, kwek-kwek. Bakit naman? Ba? Masarap na labas. Masarap pa loob. Eh ako. Siguro, Hmm. kikiam. Bakit? Kasi maliit na, kulubot pa. B, O bakit? Anong nangyari sa'yo? nakagat ako ng aso. Ha? Saan ka nakagat? Doon sa kanto, sa may tindahan. Tara, punta natin. Wag na. Bakit? Nagbigay na ng 5K. Tara, doon naman tayo sa kabilang barangay. Ha? Bakit? Mas maraming aso doon ka naman magpakagat.